Hi! Welcome to my YouTube channel. Ngayon, kakain ako ngayon ng mga gulay. Siyempre, panlaban sa lumalalang sakit ngayon, ang coronavirus. Ngayon, ito ang aking kakainin. Lettuce, sarap, then pipino, and then cauliflower, sorry. And then okra, talbos ng kamote. Tapos, ito ang sausawan. Bagoong. Para dito. At ito naman, sausawan, mayonnaise. Para sa lettuce at pipino. Go! Umpisahan ko na pag-mukbang. Harap. Maalat nga yung ano ko, tawag ko, hindi ko lagi na suka. Sarap ng cauliflower. Nilaga ko siya kasi para mas masarap kainin. Kasi pag hilaw parang nasaksa na lamunan. Tamang-tama nag-diet ako. Diet. Siya lang. Payat ko na nag-diet pa, diba? Try ko naman ito. Sarap naman. Masarap kahit walang rice. Tatapon ko siya, hindi siya kinakain, di ba? Alright. Crunchy. Harap. Kahit naluto na siya. Sobrang kalat ng bagoong. Hindi ko talaga nagyan ng suka. Kaya konti-konti lang dampi. Shout out nga pala sa nagbili sa akin ito, Norman Cardinosa. Hindi sa labas, pasensya na yung motor, naingay.
Maubos ko kaya to? May lettuce pa ako. Wait lang, titikman ko yung lettuce. Fresh! Parang ako, fresh. Holy wow! Kaso di ako sure doon. Sarap! Perfect. Pero sabi nung kasamahan ko dito sa bahay, mas masarap daw to pag may kasamang chicken, prinitong chicken. Shoutout nga pala kay Angel. Angel na walang bahid ng dungis. Sexing sexy. Parang ako. I-try nyo to. Ang sarap talaga. Tamang-tama sa pagda-diet. Perfect. Sarap. I-try ko naman ang pipino. Sarap. Naisip ko sa sarili ko parang kabayo. Kumakain ng damo. Sa bagay, kabayo naman ako, di ba? Sarap. Nakakayasang lang ako. Sarap. Ay, naubos ko na rin ang kokora sa wakas. Maganda rin itong kokora para sa bitbuka. Nakalinis siya. Ay, sorry. Ito naman, dahon ng kamote, pampaganda siya ng dugo. Pampataas, ganun. Pampa-high blood. Kaya pag galit ka, huwag kang kakain nito. Naku! Baka magwala ka pa. Sa broccoli, di ko alam kung paano, kung anong ano ito eh. Ano sa katawan. Kung anong good sa kanya. Kaya nakain ko pala, sorry. Maubos ko na siya. Sarap. Ang lalim ng sausawan ko. Nakapatong lang kasi to kasi masyadong mababa yung lamesa. Kaya pinatungan ko. How makita? Naubos ko na din. Malabang. Broccoli naman. Harap.
Nasaan ang broccoli? Makatas. Dali ko na sa kainin. Bayog talaga ako dito. Perfect. Ito naman ang pangatlong ko ubusin. Ay, pangatlo nga ba? O, pangatlo. Sarap. Sarap. Oh, di ba? Sarap. Busog. Sarap. May pasinga pa nga. Sorry. Masarap din yung mayonnaise. Perfect. Ay, misa. Sorry, sinisipon ako ha. Malo kasi nung nakaraan ko na punta kami sa sa kumain Hills. Siyempre mainit, as ukulap doon. Kaya yung wala akong coronavirus. Terus ya na lang. Pipino naman. Bebe nyo. Hawakan ko na nga. Nahakol ako yan. Sarap. Nalagay ko na siya, wala na kasi mayonnaise, halo-halo ko na.
Konti na lang. Maubos ko na siya. Harap. I thank you Lord, diba? Kahit walang rice, busog. Excuse me. Kalahin mo, maubos ko siya. Kala ko hindi siya mauubos talaga. Perfect. Ayun, naubos ko din siya. Tukang na lang. Perfect! Sarap! Sarap talaga. Hanggang dito na lang ang aking video. Sa hindi pa nakaka-subscribe sa akin, just click the button and subscribe. Pwede ka na rin mag-comment kung gusto mo, di ba? Para perfect! Bye-bye!